The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakaibwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Lunes. Magandang hapon mga ka-aksyon. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At sa hapong ito, babalikan natin ang ilan sa mga hindi makakalimutang mga maaksyon at ora mismong pagtugon ng ating programa. Dito sa Tabang Ora Mismo Best Legal Stories of 2025. Mga ka-aksyon sa 12 buwan ng taong 2025, mula Lunes hanggang Biyernes, nakasama namin kayong tunghayan at masaksihan ang iba't ibang reklamo at hinaing ng ating mga kababayan, hindi lamang dito sa Pilipinas, kung hindi pati na rin ng mga kababayan natin mula sa iba't ibang lupalop ng mundo. Ating balikan ang ilan sa mga mabibigat at nakakapanggigil na mga problemang ora mismo nating inaksyonan para sa hustisyang inaasam ng ating mga kababayang kinawawa, inabuso at pinagsamantalahan. Ito ang Top 10 Legal Stories of 2025. Panoorin natin ito. Isang dalagita ang anim na araw. Iba't ibang kwentong pagsubok, hinaing, at paghahanap ng hustisya ang ating nasaksihan. Mula sa mga simpleng alitan Number 2. hanggang sa mga mabibigat na kasong nangangailangan ng agarang aksyon. Mga paalala ng katatagan, pagmamahal sa pamilya, at kahalagahan ng pagtindig para sa tama. Mga taong minsan nang nawala ng lakas, bigay ng action sa problema namin. ngunit muling bumangon dahil sa tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Po kayo, ilang beses Ngayon, ating balikan ang mga istoryang puno ng aksyon at mga taong tumindig, mailaban lang ang kanilang karapatan. Para kay alias Tex ay pinili niyang Ito ang Best Legal Stories of 2025. Umpisahan natin sa ating Top 10 Best Legal Stories. Balikan natin ang kwento ng isang ina na labis na nangangamba sa kanyang anak. Dumulog sa ating programa si Nanay Nelia, humihingi ng tulong na mahanap ang 15 anyos niyang anak na babae. isang dalagita ang 6 na araw na raw na hindi umuwi sa kanilang bahay. Ang hinala ng ina, nakipagtanan na ito sa boyfriend nitong 25 years. Si alias Casey, na halos 1 linggo na raw itong hindi umuwi sa kanilang bahay. Hindi nga pinaalam sa akin ng kapatid ni Robert na nagsasama na pala yung... Kaya naman walang pag-aalinlangan na tinunto namin ang lugar. Hindi ka mag-bless kay mama? Tara dito. O, ikaw si Robert, hindi sa pinapagalitan kita dun sa ginawa mo, pero alam mong mali yung ginawa mo na pagtangay. Or ano bang ginawa? Sumama pa to sa'yo? Kusa siyang sumama.
Pero alam mo pong minor de edad siya. Pero sa mata ng batas, sir, kahit pumayag siyang sumama sa inyo, mali pa rin po yun. Ano po? Inuwi mo siya. Ano yung intention mo? Para po alam niya po nakasama ko. Na para po hindi na siya magkalala at hindi na maghanap. May bala ka bang ibahay na tong si magsama na kayo? Meron na. Desidido ka na panagutan siya. Buntis ba siya? Buntis siya. Ikaw ang ama. Upang magkaroon ng formal na pag-uusap, inilapit namin sa barangay si Nanay Nelia, kanyang anak na si Casey at si Robert. Ramdam ang galit ni Casey sa desisyon ng kanyang ina. Kaya naman pagkatapos ng pag-uusap sa barangay, hindi na namin inaasahan ang sumunod na nangyari. Nagdulag. Hindi mo napundanay? Saan yan pupunta? Dahil sa galit at puot na nararamdaman ni Casey, muntikan na umano itong tumalo ng tulay. Anong ginagawa mo? Magpakamatay? Magpakamatay? Sa tulong ng GOA MPS at MSWD, muling kinausap ang mag-ina. Inalalayan din namin sila upang maihatid sa kanilang bahay. Sa Balay Nindo? Dito? Dahil sa sitwasyon ng batang si Casey, nagdesisyon si Nanay Nelia na pansamantala muna umanong magsasama ang dalawa. Labag man sa loob ang desisyon ni Nanay, ngunit para sa kapakanan ng kanyang anak, mas mabuti na umano ito kaysa sa tuluyang mawala sa kanya si Casey. Kaya't lubos ang pasasalamat ni Nanay Nelia sa Ako Bicol Tabang Ora mismo. Dahil sa agarang tugon ay nakabalik pa rin ang bata sa sarili nilang tahanan. Sa kwentong ito, ipinapakita na walang masihigit pa sa pagmamahal ng isang ina. Anuman ang pagkakamaling nagawa ng anak, sa huli, sa tahanan pa rin ng magulang tayo uuwi. Reklamo ng isang misis tungkol sa pambababae umano ng kanyang pulis na mister. Ito ang isa pang tinutukan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Dahil hindi lang isa, kundi 2 beses daw na nahuli ni misis si mister na may ibang babae. At ang masama pa rito, isa umanong minor de edad ang pangalawang kabit ng kanyang mister. Ay isang minor de edad na raw umano ang pinakita ng kanyang mister. Tess, kailan mo nalaman itong pakikipagrelasyon umano ng mister mo sa isang 17 anyos? November 5, 2024 po. Gaano na raw katagal itong relasyon ni mister dito sa 17 years old na babae? Nagsimula po sila August 2024 until present. Matapos na makumpirma ng aming team na desidido si Tess na kasuhan ng kanyang asawa, agad kaming lumapit sa mga ahensya tulad ng Philippine National Police, Criminal Investigation Detection Group at Regional Internal Affairs Service upang malaman ang posibleng hakbang sa pagsampa ng kaso. Ngunit sa kabila nito, tila ba nag-iba ang ihip ng hangin. At hindi niya na itutuloy ang kaso. Sinamahan pa rin ng aming team si Tess at Edgar sa Regional Internal Affairs Service upang magkaroon ng formal na pag-uusap. At napag-usapan na hindi na muling mangbababae pa si Edgar at hindi na rin sasampahan ni Tess ng kaso si Edgar. Napagkasunduan nila na magpapalipat sa mas malapit na istasyon si Edgar para sa kanyang pamilya. Kaya naman agad na nakipag-ugnayan ng aming team sa dating Regional Director Andre Dizon ng Philippine National Police Region 5. Nasa RNFD ka sa Camarines Norte. Ililipat sa Goa po. Goa. Goa Police Station. Sir. Pwede ka nang ilabas ng RNFD na kailang taon ka na? Ano po sir? 3 years na po sir.
pwede ka na, eligible ka na for transfer, downloadable ka na. Okay. Okay. Okay na ito mo. Okay. Okay na. So from RLFD to Kamsur PTO, tapos Goa. Okay. Salamat ka. Bigyan ka ng another chance ni... Sa tulong ni Ma'am Bella at ang approve ng ako dito tabang oras na yan ang ako dito tumutulong. Isang halimbawa ang kwentong pag-ibig ni Tess at Edgar na hindi man nila natupad ang sinumpaang pangako sa altar, mananatili pa rin sa kanila ang pagiging magulang para sa mga anak. Sumbong ng isang anak matapos makatanggap ng video na sinasaktan ng kanyang ama ang kanilang ina na may Alzheimer disease. Ora mismong inaksyonan ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sana yung nanay namin kunin. Tapos dyan na lang tumira. At dahil sa galit ni Joby, ay hindi na siya nagdalawang isip para humingi ng tulong sa Tabang Ora mismo. Hindi na nag-aksaya ang aming team at agad na sinamahan si Joby sa Masbate para kunin si Lola Lydia. Pero imbis na sa bahay ang diretso, pinigilan kami ni Joby dahil daw sa hindi maya-maya pa ay pinag-usapan ang nangyaring pananakit kay Lola Lydia. At dito, matapos ang pag-uusap sa barangay hall, ay agad na pinuntahan ng aming team ang bahay ni Lola Lydia. Samantala, ipinaliwanag naman ni Tatay Jose sa amin kung bakit niya ito ginawa. Ito na panyari dito. Medyo nasangop lang ako kay sa 3 dias niya nga lakat. Habo na siya mag-uli dito sa balay. Naluya ko saya kay maluya na nga ni. Warang kinakaon. May kunari sa balay kay nakakaon siya. Amin to, bagan naurit man ako. Napasakitan ko siya kay habo na dito sa balay mag-uli. Samantala, ipinaliwanag naman ni Tatay Jose sa amin kung bakit niya ito ginawa. Ako led, mangayo lang ako sa imong pasensya kay nasakitan ka kay sa kanamas ko na urit na dili ka nag-uuli sa balay kundi napasakitan ka. Mangayo lang akong pasensya, led. Nagpasalamat ako sa Ako Bicol Tabang Ora mismo kay nabagan na wara-wara ang problema nga nagkadika mo sa akong nambata ko nagkadiman nga an iya man iloy iupod man sa dako-dako na salamat. Isa rin sa mga tinugunang kaso ang minor de edad na nakipag-live-in sa kanyang 22 anyos na boyfriend sa isang lugar sa Camarines Sur. Opo, Tatay, anong nalaman niyo kung nakimanhika na po itong 21 anyos na boyfriend nitong anak po ninyo? Ano daw yung rason kung bakit pumayag po siya? Ang sabi niya, mag-uusap lang daw po sila dahil paparayan daw po yung anak namin, yung lalaki. Opo, ano po yung sinabi mo sa kanya itong dito sa misis mo, Tatay? Sabi ko na, huwag muna magpapalika kasi bata pa yung anak natin. Sa pangunguna ng Team Tabang Ora mismo, katuwang ang mga opisyal ng Barangay Katagbakan, ang MSWD at Women and Children Protection Desk ng GOA. Sa isinagawang rescue operation, natunto ng grupo ang lugar na tinitirahan ng dalawa. Sumailalim sa masinsinang pag-uusap at pagsusuri na pinangunahan ng MSWD. May punto tapos ako. Wala may tulos na ako bilang. Nagsasalunan ako ng sweet, na binagising ka lang. Na, yo. Ang in-edit lang siya, yo. Yan yung matagumpay na nabawi ang 14 anyos na dalagitang si alias Jem mula sa kanyang kinakasama. Mus na, pati ako napapagal. Mus na kita. Ligyan ko yan na. Mus na. Kung may problema man na, umibakan. Papagalan mo yung susunod sa akin. Umiba ka, Francia. Tagalin isang problema.
upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng dalagita. Labis ang pasasalamat ng lolo ni alias Jen sa Tabang Ora mismo dahil matutuldukan na umano ang kanilang pangamba na ngayon ay mamamalagi na ang kanyang apo sa kanilang tahanan. Papasalamat po ako sa Tabang Ora mismo sa ilang tempo. Salamat ng nakulas po. Isa sa kumurot sa ating puso, ang kwento ng ating kababayan na si Angelita Orozco. Siya ay nangibang bansa sa pag-asang mabibigyan ng maayos at maginhawang buhay ang kanyang pamilya. Ngunit sa likod ng pangarap na ito, malalagay pala siya sa alanganin dahil sa mapang-abusong amo. Noong ika-24 ng Pebrero ngayong taon, dumulog sa programa ang mister ng biktima na si Jonel Matamorosa. Yung bata na yun, hindi sabihin, papatayin na niya kita. Labis na pangamba ang nararamdaman ni Jonel sa seguridad ng kanyang misis at ang tanging hiling niya lang ay makauwi ito ng Pilipinas. Gustong-gusto ko kasi makauwi na rin na inaanap na siya nung anak ko, yung bunso, na may sakit daw si mama niya, baka daw doon na mamatay. Ora mismo itong inaksyonan ng programa at wala pang isang linggo na itakda ang pag-uwi ni Angelita. Darating na po siya ng Pilipinas next week po, February 27, 2025 po, 10 a.m. po ng umaga po. Maraming salamat po, madam. Ating sinamahan si Tatay Jonel mula sa pagsundo sa airport hanggang sa maihatid ito ng ligtas sa kanilang bahay. Sa kwentong ito, nasaksihan natin ang sakripisyo at katatagan ng ating mga magigiting na kababayan. Mga tunay na larawan ng libu-libong OFW na patuloy na nakikipagsapalaran sa ibang bansa para sa kanilang mga pamilya. Gaano man kalayo ang distansya, hindi ito nagiging hadlang sa patuloy na pag-abot ng tulong at malasakit ng Tabang Ora mismo sa ating mga kababayan. Ito ang samut-saring istorya. Tampok ang mga problemang may kaakibat na agarang aksyon mula sa Tabang Ora mismo. Ngunit hindi dito nagwawakas ang aming serbisyo. Dahil sa mga darating pang taon, asahan ninyong kami ay patuloy ninyong makakasama sa paglutas sa inyong mga problema. Ito ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ako po, si Nomer Corporal. Happy weekend mga ka-aksyon! Ito po ang programang May Paninindigan. Tutugon po sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mendones. Magandang hapon at salamat! At ito ang Tabang Ora mismo. At yan, partner, ang mga kwentong ating tinutukan. At syempre, partner, alin dyan yung kwento na talagang tumatak sa iyong puso at isipan? Yan, sa akin, partner, yung may Alzheimer's na talagang nakakabilib yung pamilya na merong ganitong klase or miyembro sa kanilang pamilya na makikita mo talaga yung pagmamahal sa kanilang kapamilya na merong ganitong sitwasyon. At sa akin naman, partner, etong minor de edad, etong 14 years old na nabuntis ng kanyang 25 years old na kasintahan na sa ganyang murang edad, partner, ay talagang mas ginusto niyang ipagpatuloy ang kanilang pagmamahalan sa kabila, partner, ng kanyang murang edad. Pero sa ganun pa man, hindi pinabayaan ng mga magulang. Pero yung desisyon ng bata ang umiral, partner, dahil sa kagustuhan ng nanay na hindi magpakatigwakal ang kanyang anak. Kaya mas ginusto niyang isakripiso ang kanyang kagustuhan para lang sa kasayahan or sa ikatutuwa ng kanyang anak. At ito pang isang istorya, partner, yung babaero yung kanyang mister. Siguro wala naman na babae na gugustuhin na magkaroon ng babaerong partner. Tama ka dyan, partner. At eto naman na lalaki, kahit papano, partner, nangako sa kanyang misis na ititigil na niya ang kanyang pagiging babaero para lang sa kanilang mga anak. Yung quote nga, partner, na hindi man nila hindi man na ituloy ang kanilang pangako sa altar. Yan.
Pero ang importante, yung kanilang kagustuhan na mapabuti ang kanilang anak, yun ang kanilang pinanindigan. Yan, ang pinaka-importante, yung responsibilidad para sa kanilang mga anak. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, 5 kwento sa daang-daang istoryang ating inaksyonan na may pinakamalalim, maaksyon at hindi makakalimutang reklamong tinugunan ang ating ding babalikan. Mga istoryang pumukaw sa ating mga emosyon, mga naging saksi sa mga karumal-dumal na problema ng ating mga kababayan na ora mismong tinugunan at inaksyonan kasama ang ating mga ahensya ng gobyerno. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Missibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Missibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sa bawat sulok ng Pilipinas, sa kabundukan, sa tabing dagat, at sa mga liblib na barangay, naroon ang Ako Bicol Party List. Kasama mo, kakampi mo, kasurog mo sa laban para sa mas maginhawang buhay. Mula noon hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang serbisyong may puso, mga programang hindi lang proyekto, kundi tunay na kwento ng pag-asa, pagkasakit at pagmamahal sa kapwa. Sa bawat medical at dental mission, daan-daang pamilya ang nakatanggap ng libreng konsultasyon, gamot at ngiti, katuwang mga volunteer doctors, dentists at partners na may pusong maglingkod. Sa bawat wheelchair na ating naipamahagi, may isang buhay na muling nabigyan ng pag-asa at pagkakataong muling makagalaw.
patungo sa panibagong bukas. Sa kabuhayan at edukasyon, patuloy tayong nagbubukas ng pintuan ng oportunidad mula sa scholarship programs para sa mga kabataang nangangarap hanggang sa Padyak Asenso at iba pang livelihood projects para sa masisipag nating kababayan. At maging sa oras ng sakuna, isa kami sa mga unang rumiresponde sa gitna ng ulan, baha o unos. Naroon ang Ako Bicol, agad na kumikilos para maghatid ng relief operations at kalingang may puso. Dahil para sa amin, ang bawat sakuna ay hindi hadlang kundi pagkakataon para ipakita ang tunay na diwa ng bayanihan at malasakit. Tuloy-tuloy din ang mga proyekto para sa malinis na tubig, maayos na elektrisidad at mas maliwanag na kinabukasan. Mula sa mga water system projects hanggang sa mga bagong substations, bawat ilaw, bawat patak ng tubig, simbolo ng pag-asenso. Ang Ako Bicol ay hindi lamang boses sa Kongreso, ito ay kakampi sa serbisyo, kaagapay sa pagbangon at kasurog sa pag-asenso. Patuloy kaming magsisilbi, tapat at may malasakit para sa bawat Bicolano, para sa bayan. Nagbabalik ang Ako Bicol, tabang ora mismo kung kanina ating nang natunghayan ang ilan sa mabibigat na kaso na agad nating binigyang aksyon. Ngayon naman, 5 istorya ang ating matutunghayan at bibigyang pansin na sa loob ng taong ito, hindi lamang simpleng baranggayan ang mga idinulog na problema sa ating programa, maging ang mabibigat, masalimuot, karumal-dumal na pangyayari sa mga buhay ng mga nabiktima ang hinarap at tinuldukan ng ating programa. Katuwang ang ating mga ahensya ng gobyerno. Sabay-sabay po nating panoorin sa ating Top 5 Best Legal Stories of 2025. Pang-aamba ng taga. Pagtutok ng pana. Ngayong taong 2025, hindi biro ang mga kwentong ating nasaksihan. Sa sarili nilang padre pamilyang si Benedict. Mga kwentong sumasalamin ng tunay na buhay. Mula sa nakakaantig hanggang sa nakakapainit ng dugo. Dahil marami pa rin sa atin ang nakakaranas ng karahasan. Kaya naman para sa Top 5 Best Legal Stories ng Ako Bicol tabang ora mismo sa taong 2025, isa-isahin natin balikan ang 5 istoryang tumatak sa atin. Mula sa Ligao City, isang binatilyo ang 2 buwan nang nawawala at matapos lumapit sa aming programang tabang ora mismo, ito ay natagpuan na. Ako po, si Judy Lucas po, nananawagan po ako sa tabang ora mismo po na sana mahanap na po ang aking anak na si Julius Lucas po. Kung nasaan ka man, Julius, sana magpunta ka man sa amin para hindi kami nag-aalala po. Matapos matanggap namin ang hinaing ni Nanay Judy, hindi na nag-aksaya ng oras ang aming team at agad itong pinuntahanan sa Barangay Tambo, Ligao City. Sa tulong ng Women and Children Protection Desk ng Manito Albay, natunto ng aming team ang kinaroroonan ni Julius. Paano nyo po nahanap si Julius po? Upon receive po ng report, galing po sa Tabang Ora mismo, nag-verify po kami sa peryahan dyan sa Manito, dito sa poblasyon. And then, yun nga po, na napagtanungan namin sa nagmamanage ng peryahan kung may Julius Luces na personal po sila. And then, na-confirm po nila na meron po. And then, tinuro po nila yung bataan po mismo. And then, nakausap po namin yung si Julius. 12:20, nagpunta kami sa peryahan. Sabi po ma'am ni Julius, hindi siya nakapag-contact sa parents niya kasi nga daw po nawala yung cellphone niya nung bagyo. After 2 days, nawala po yung cellphone kaya nawalan din po siya ng communication. Kami sa bahay
Pagdating ng aming team sa kanilang bahay, ito lang ang nasabi ng kanyang ama. Kahit isang tupa mang pinapuro paano ba? Sente ka ukon, kung halimbawa, kan sa kuna-una ni kan pinagampanon mo na iba, mag-brum-brum kita sa pinakang mahal na Diyos. Nga nga si Papa mo, pigpaalip ka. Ang tabang ko sa para sa inyo, man ako sa inyo ipamana, is mag-iskwila. Kamu kan umra ko sa para sa inyo. Alam mo noy, ako noy, kadiyo, may pilo ka pwede, hindi ako nag-aangis ko sa pero magkamaniwa ako para mabuhay ka mo. Pigulat ko na sana na pumuspos kan sa ating kandila, na pag nagpuspos, tapos na kita. Ano ka mo nga na? Sa ating mga kabataan, nagsisilbi itong paalala sa atin na ang mga magulang ay gagawin ng lahat para sa mga anak. Pang-aamba ng taga, pagtutok ng pana, at pagtali sa leeg ng sariling anak. Ito ang naranasan ng mag-inang Joan at alias Boy sa sarili nilang padre de pamilya. Isang maaksyong kwento naman ang nangyari sa Barangay Bagakay, Legazpi City. Isang kwento ng pamilyang unti-unting nasira dahil sa maling gawa ng mismong haligi ng tahanan. Sa salaysay ng biktima na si Joan Balidoy, ibinahagi niyang matinding pang-aabusong umano'y kanilang naranasan sa kamay ng kanyang mister. Ito yung inaambay niya po ako ng utak po. Tapos yung inano po ako yung sinahit niya po ako yung pana, yung ginagamit niya sa dagat. Dahil sa matinding pang-aabuso, napilitang umalis si Joan at ang kanyang anak. Ngunit habang sila'y paalis, pilit umanong kinuha ng mister na si Benedict ang bata. Kaya't napilitan siyang isuko ito. Hindi niya inasahan ang mga sumunod na pangyayari. Mga pagbabanta ni Benedict sa buhay ng kanilang anak, kabilang ang pagpapadala ng larawang pagtali nito sa leeg ng bata. Dahil sa desperasyon nitong mapabalik si Joan, lalo pang lumala ang sitwasyon. Kaya naman agad na kumilos ang tabang ora mismo upang iligtas ang bata mula sa mapanakit na ama. Kuya ko magbago ka, din puro ka lang taram, din laapiktan, din apita, ang payong pa. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nag-iba ang ihip ng hangin. Dahil biglang lumambot si Benedict. Bigla itong lumapit kay Joan, lumuhod at humingi ng kapatawaran na tilang sising-sisi sa mga nangyari. Agad naman itong pinatawad ni Joan, alang-alang sa kanilang anak. Ano na po yun. Hindi na po kami humantong sa ganito na naman. Sana gawin niya na yung tama. Sa kabila ng lahat, wala nang hihigit pa sa galit at puot na nararamdaman kapag pagmamahal na ang pinag-uusapan. Isa namang sensitibong paksa ang kwentong ating babalikan dahil isang dalagitang nakaranas ng pangahalay na ang sospek ay pawang mga menor de edad lamang. Ang mas malala pa rito ay di lang isa dahil dalawa ang nanghalay sa dalagita. Baka nilang parang aso lang na pagbaba ng isang aso, yung isang aso naman. Hindi naman yan hayop. Nangyari ang krimen dahil sa simpleng ayaan ng magbabarkada na akala nila ay magsasaya, ngunit nauwi sa disgrasya. Uminom po kami nun. Tapos po, natapos na po kami ng isa po. Tapos po, bumili po sila ng isa. Sobrang hina po ng katawan ko. Sakit po ng ulo ko. And yung, nahihilo ka? Opo, nahihilo po. Nakadalawa ng tagay na lang po ako nun. Tapos po, naghiga na po ako. Lumabas na po sila nun. Tapos po, pumasok po yung isa. Pinasa po ako. Pagkatapos po, lumabas po yung isa na yun. At pumasok naman po yung isa. At walang pag-aaninlangang lumapit sa programa si Nanay Gina
ina ng biktima. Ako po ay humingi ng tulong sa inyo sa tabang ora mismo na mapabigyan ng hustisya ang nangyaring pangahalay o panggagahasa sa aking anak. Mga minor de edad po ang anak ko, 14 anyos. Tapos 17 anyos lang po ang humalay sa kanya. Agad na nakipag-ugnayan ng aming team sa Women and Children Protection Desk upang masampahan ng kaso ang mga sinasabing suspect. Ito, grabe ang hatlit ko, nervyos, dahil ko aram kung anong gigibuhon ko. Tapos kang natabangan nindo kami, ito tapos ngunyan, yao na nakapag-file na kami. Medyo nakahangos-hangos na ako, nakahinga na ba ng konti, medyo okay ng pakiramdam ko. Kasi sabi ko, kahit papaano, umuusad na. Po, thank you ng marami sa Ako Bicol, sa Tabang Ora mismo po. Kahit malayo po kami, narating kami, nabigyan kami ng tulong. Kaya sobrang salamat po. Kaya po yung mga katulad ko din na may mga problema sa buhay na hindi basta masolusyonan, nandito po ang Ako Bicol. Tabang Ora mismo talaga. Walang sino mang magulang ang papayag na malapastangan ng kanilang mga anak, lalo na kung ito ay sa anyo ng sapilitang pang-aabuso. Nalaban ako hanggang dulo. Away ng mga kabataan ora mismong nabigyang tugon at umani ng mahigit 1 million views. Ikalabing-4 ng Mayo ngayong taon, nag-viral ang video ng isang grupo ng kababaihan na sangkot sa panggugulpi sa isang dalagita. Ang dalagitang nakaputing damit, nakasalampak na sa kalsada habang sinasabunutan ng 3 babae. Hindi pa nakontento ang babaeng nakasandong itim. Hinawin nito ang buhok ng biktima at bigla itong sinampal. Sa pangalawang kuha naman ng video na ito, naulit muli ang panggugulpi sa biktima sa loob pa mismo ng sementeryo. At ang nakakalungkot pa rito, may mga batang nanonood na animoy sanay na sa ganitong eksena. Matapos malaman ni Nanay Marisa ang sinapit ni Rose, ay agad itong dumulog sa Tabang Ora mismo. Gusto ko talaga sila makausap, kaya lang, kumbaga sa wala kami malalapitan kung kanino kami hihingi ng tulong. Wala man talaga ako alam malam. Nalalahimik lang talaga kami. Kahit yung anak ko nagsasabi, huwag ka lang mama mag-alala, ayaw ko ng gulo. Iiwas na lang ako sa gulo, sabi niya. Wala ba yan kasalanan? Bakit yan? Hindi na nag-aksaya pa ng oras ng Team Tabang Ora mismo at agad itong nakipag-ugnayan sa punong barangay ng Binitayan, Daraga, Albay upang pagharapin ang mga sangkot sa gulo. Kung yung kadaling ko niyan po para masuiswita, kung talaga so puro ang problema, tapos niya nga bilugbog, niya nga nagbugbog, ano? Niya nga bilugbog ka nung kuning, ano? Nag-iba po sila ng account po. Tapos ako po pinag-video. Hindi po ang galing fake account. Siya po iyan. Halata sa mga halata po sa mga tigparasabi niya sa mga post niya. Mahal ka. Ang pinag-anak post din May tig-chat po siya ulit na di daw siya pupunta at di daw siya nakabalas. Ha? Ikaw, barkada mo. Nag-chat ka sa Pakanong nasa kapusan ka, pero sabi ko, mag-ayos sa nakita. Ang gusto ko naman, niya nga talaga po sa binugbog niyo siya. Pinakastan man po kami sa... Ako po ang pinakainot ang pinakastan sa nilo. Ikaw nag-agdagi mano-mano, malo ka. Nakakagdag po yan si... Hindi kita para ma-settle niya. Kita ron, nag-uulog pa yan ka. Ano ko? Doon na naman, gusto kong nawala ng kalaban-laban. Pinakabakan ng tao. Maya-maya lamang, O, kana, sa nangyari yan to? nag-walk out si Tupe. Niya nga talaga ba't sa bundong binugbog nyo nga siya? Kung nag-provoke sa inyo,
Pero kinalaunan, bigla itong bumalik. Anong ano nyo, so bilang biktima sa wagas nyo? Ang gusto ko lang naman palagay na nila yung pangalo na inupulitas namin. Anong klaseng panagot siya? Yung ano lang na sila, hindi na sila matuto na ano, basta nila tapos sana na yun na mag-ibo sa ibang tao. Hindi nga para at least may iwasan ta. Kung ano man mangyari, ikaw managot. Kung ano man mangyari hindi, Robo, ikaw man managot. Ha? Sa tulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ay agad na naaksyonan ng mga ganitong klase ng problema. Halika po, maglaro tayo. At ang pinakamasalimuot na reklamo na ora mismong binigyang aksyon ng Ako Bicol Tabang Ora mismo sa taong 2025. Paano mo masasabi na ligtas ka sa inyong tahanan kung ang sarili mong pamilya ang sisira sa iyong buhay? Ang ating huling kwento ngayon ay nakakatindig balahibo. Dahil isang dalagita, paulit-ulit na pinagsamantalahan ng kanyang sariling lolo. Hindi lang isang beses nangyari ito, kundi 32. Naalib po atat po kasi naiwahawak. Pero hindi niya alam na may nag-aabang sa kanyang panganib. Kaya naman labis ang hinagpis ni Nanay Tina sa sinapit ng kanyang anak. Kaya naman hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang aming team at agad namin sila sinamahan sa opisina ni dating Police Brigadier General Andre Dizon ng Philippine National Police Region 5. At dumiretso kami sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Dito na namin nakumpirma na 32 beses na pinagsamantalahan si Lacel ng kanyang lolo. Matapos na makumpletong lahat ng dokumento, sinamahan na ng aming team sa Provincial Trial Court upang tuluyan ng makasuhan ng 32 bilang ng sexual assault. Isa lamang si Lacel sa libu-libong mga biktima ng mga pangahalay at mapagsamantalang tao. Karamihan pa sa mga biktima ng pangahalay ay balot pa rin sa takot at hiya. Na dapat kung tutuusin ay ang mga mapagsamantalang tao ang matakot. Kaya ang layunin ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ay patuloy na maasahan hanggang sa susunod na taon. Dahil hanggat may mga biktimang takot at may kakulangan sa kaalaman pagdating sa kanilang mga karapatan, ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ang aalalay at tutugon sa inyong mga pangangailangan upang makamit ang hustisyang nararapat. Medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Raimi Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. At ayan partner, ang 5 sa matindi at mabigat na istorya na ating nalikom at natunghayan sa loob lamang ng isang taon. At ako naman partner, eto na nag-viral sa social media partner na video na kung saan yung grupo ng mga kababaihan talagang pinagkaisahan nila itong kapwa nila mga babae na talagang ginulpi na kung saan walang kalaban-laban partner kaya nagreklamo ang kanilang nanay. Yan, at walang alam yung kanilang magulang na ganun na pala yung naging experience ng kanyang anak. Kaya yan din partner, sa mga magulang, talagang yung palagi nating paalala, huwag niyong pababayaan ang inyong mga anak, laging alamin ang kanilang mga whereabouts at importante partner yung may komunikasyon. Kasi yung isa pang bata partner doon, na hindi alam ng nanay kung nasaan kaya nananawagan sa atin yung magulang dahil yung isa nilang anak na binatilyo partner, ang paalam ay pupunta lamang sa Manito Albay para kumuha ng kanyang sahod. Pero sa katagalan ng mga araw na nagdaan, hindi ito partner umuwi. Kaya nag-alala. Nag-alala yung, yun pala,
nagtatrabaho ulit dun sa Correct. peryahan. So sabi ko nga partner, komunikasyon ay napaka-importante. Importante. At isa sa pinakatumatak ngayon sa atin, ang top 1 na kwento kung saan hinalay ng kanyang sariling lolo ang kanyang apo 32 times. Imagine partner, hindi lang isa, hindi lang dalawa, pero 32 times, napaka-sama naman ang ugali. Karumal-dumal yung naging parang experience. hindi tao itong ugali ng lolo. Yung kumbaga, yung pag-aakala ng kanyang magulang na mapapabuti ang kalagayan ng kanyang anak sa kamay ng kanyang lolo, ay yung pala yung magiging cause ng malagim na trahedya para Imagine sa kanyang partner, anak. ang mangyari ito sa iyong anak na ang may kagagawan or suspect ay hindi kaano-ano, napakasakit na. Pero eto pa partner na sariling dugo, lolo, yung may kagagawa ng pangbababoy, pangahalay dito sa kanyang anak, ay talagang hindi niya dapat palampasin. Ayan, umabot sa 32, akalain mo partner, kumbaga sa experience ng bata, tinakot ito, kaya hindi ito agad na nakapagsumbong sa kanyang mga magulang. Ayan. At yan ang mga kwento at tinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa. Panorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga nangangailangan. Action po. Mga ka-aksyon, 3 araw na lang at sabay-sabay na nating sasalubungin ang bagong taon. Ayan! Happy New Year, partner! Yes, Happy New Year, partner! At syempre sa ating mga ka-aksyon, Happy New Year sa inyong lahat at maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa ating programa. At ngayon, partner, ano yung ginagawa mong paghahanda ngayong papalapit na New Year? As always, partner, always every year na ginagawa ko, partner, syempre, ang pinaka-importante, partner, yung paghahanda sa ating magiging Noche Buena. Yan. Paghahanda din sa ating mga ibibigay na regalo sa ating mga mahal sa buhay. At syempre, paghahanda patuntang simbahan para magpasalamat sa ating poong may kapal. Iyan ang hindi dapat kalimutan ng ating mga kababayan na magpasalamat, humingi ng guidance sa ating Panginoon. Yon, ikaw naman, partner, ano namang ginagawa mong paghahanda? Iyan, kami, partner, nagpapalamig na kami ng buko salad. Ay, wow! Yan. Yan. So, aside of buko salad, ano pa, partner, ang inaasahan ng iyong mga kapamilya na makikita nila sa hapagkainan? Yan. Siguro, partner, nakahanda ng spaghetti. Yan, hindi dapat mawala ang hamon. Pagpahaba ng buhay, ang hamon, spaghetti, hamon. hindi yan dapat mawala. At syempre, yung mga regalo para sa aking mga pamangkin at mga inahan. Correct. Yan. Kaya yan naman talaga ang iniidolo ko sa iyo, partner, dahil isa kang mapagmahal na tito. Syempre naman, partner. Aside yan talagang, sa mapagmahal na tito, mapagmahal pang boyfriend. Yan, mapagmahal na boyfriend Talagang sa kanyang siningit mo yan, girlfriend. partner, ano? Siyempre, partner, kasi dapat sa 2026, kayo pa rin. Ayan. Wishing yan, partner. At sana sa ating mga kababayan, mag-ingat po tayo ngayon sasalubungin ang bagong taon sa mga Magpapaputok ka ba? Yan.
siguro hindi na partner. Oo, so okay na ako, yung paingay. nakahanda na yung mga lata at tambol ko doon, partner. Okay na yan. At yung mga kawali at kaldero, pwede na yung partner, di ba? Gamitan lang ng kutsara, tinidor, o kung ano yung pwedeng pampatulog partner ng kaldero. Di ba? Mas Pwede safe na. pa. Mas safe para maiwasan natin na magkaroon tayo ng insidente ng sunog ngayong bagong taon. Yes, at yung mga torotot partner. Yan, okay na Diyan yan. mo makikita na yung mga bata talaga, yan yung parang nagsisimbolo ng mga instrumento na pwedeng gamitin na safe pero maingay. Maingay. Right. Ayan, hanggang bukas mga ka-aksyon. Sabay-sabay po nating tunghayan ang mga best tabang stories of 2025. Ako po, si Nomer Corporal. Ito po ang programang May Paninindigan. Tutugon po sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan.